Hello! Once again, this is part 3 ng aming construction site. Once again. Hapon na po, magandang hapon po mga co-anglers. Saka mga kababayan nating mga OFW at saan man sulok ng mundo. Welcome to my channel, Kuya Ed Novio OFW Vlog. Kung napadaan ka sa channel ko, panoorin mo rin at mag-like din after 1 or 2 minutes. Subscribes or share din, pindutin yung subscribes button, bell button, then personalize to all para updated kayo lagi sa mga upload na videos ko. Okay, we are now in the construction site. Alright. Helen. My goodness. Pok. Papasok po tayo, tara. Samahan niyo kami. How are you, mister? How are you, Abdullah? How are you, mister? How are you, Abdulaziz? How are you, Bay? Alhamdulillah. How are you, mister? How are you, Abu Mahmoud? Abu Mahmoud, كيف حالك? Alhamdulillah. هذا معلم. كله موجود هنا. ها ما في؟ اسمه ايش ووتر؟ في موجود؟ ايوه. Hello, my friend. How are you? Mission. John. How are you, John? Fine, also fine. You did this one, John? You did that one? All right. Thank you. How are you, boss? Are you sure you're fine? इधर किधर है पानी की mga Pakistani, Indiano, mga Mason at saka nag-i-aircon. Mga easy people, they are doing their ducting preparations. Ayan na kanilang mga ducting, air duct. At saka ito sila. How are you, my friend? Are you fine? About you? You're fine? This is now the ducting of Easy, the Eagle Easy. All right, okay. Punta na naman ulit ako dito at magbubuhos sila bukas ng swimming pool. Ayan na. Ano nangyari, Ben? Ano na naman? Yung clean out, bandi pa rin, hindi ko naputol na yung bakal, bandi pa ng konti. Nasaan 90? Clean out. Lagpas doon sa ano? Sa 80. Kaso puputulin ko yung bakal para pumasok pa siya rito. So ito isa disregard na to, ha? Oo. Pwede na itong sipahin at saka na putulin. Bubukas yan. So nakita na dito ka banda. Ayan yung ano yan, babaw niya. Okay. I-adjust ko lang konti yung clean out na yan, banda rito. Pero ganyan ang posisyon. So yun na yung P-trap, ito yung WC. Oo. Ayun clean out to. Puputulin ko na yung bakal para makapanti rito. Okay. Nasa 90 yan eh. Pwede na rin. Gawin ko mga 95. Okay. Lagpas na rito sa shower na Lagpas na 80. 80 lang yan eh.
Kaya gagawin ko na 25. Alright, okay. So, Wala, kanya. bakit yung 20 kabubuhat? Ano, are? Ano, are? Wala na to, ha? Wala na rin yan, cancel yan. Pag pinutol ko yan, cancel yung dalawa na yan. Okay. Bakit yung 20 kabubuhat, na ilang balik ako. Buhat ng Yung mga sinipingan, sabi mo, Oo, tatapon. tulong-tulungan eh. Walang... Walang tao, di unti-unti ko. Dapat pagkasama kayo ni Munay, kaso eh... Maigi na yun. Kasi mahirapan ako. Nakabidyo. Ayun si Ben, no? Nagagalit. Eh, lalabas mo na yung gamit dun, ha? Anong gamit? Oh, sige. Sana yung dalawa? Nasa taas pa. Aba, sinisipag ah. Kaya namin mga trabaho dito na may nagbubuhat ng earphone. Ducting. Oh, sway ah. Okay. Ako. Alright. Ayan, sumigaw na ng dasal nila. Ayan ang aming tubo. Naka-overhang. Naka-hangover. Ayan na sila, nakatagos na ron. At ayan na, nakabutas na ron. Ba? Yakang-yaka. Yakang-yaka ng dalawa. Ayan, may preparation na sila. Ang galing ah. Ayan, ang galing ako. Ayan, good work. Good job. Ito na sa pagkita. Huwag muna. Huwag muna, Mon. Bukas na ng umaga. Kasi magsisigit tayo sa sakyan. Bukas na lang. Agahan natin bukas, ha? Okay na, nandyan na pala yung ano nyo. Oo. Kaya lang, magpo-45 kayo din eh. Magpo-45 kayo di dyan. Oh, itong target ninyo. Pero, kung ano ang task doon, yun ang hahabulin nyo rito. Maaaring mag-45 kayo dito. Kasi mababa rin. Oh, bimili. Kaya ninyo ni Utoy, oh, kahit mas earning, oh. Kahit wala si earning, kaya. Kaya nga, magmula doon hanggang doon, oh. Kaya naman ninyo pala. Kaya naman ninyo talaga. Ari pa, ha? Okay, so yan na lang, oh. Ilang araw na, tapos na tayo dyan. Oh, pag nandito si Ernie, lalong bibilis yan. Hindi na ako maawa. Kaya nga ayaw kong salita ng ano eh, pagod na eh. Sino? Oh, pagkano pahinga na siya? Kasi baba ako muna. Sose, oh. Mon. Ayan, yung absent kasi isang plumber namin.
Napagod. Paano? Lahat siya. Eh, may mga kasamahan naman eh, ayaw ipahawak yung ano. Ayan, tingnan mo ginawa nila. Ayun, kahapon wala pa ito. Ngayon, okay na, andyan na rin. So mapapagod nga siya pag siya lang. Eh dapat kasi pahinga siya, tapos mando-manduhan na lang kasi mas senior siya. Abot-abot na lang siya. Pagka nakapagpahinga, siya naman na mag-piping. Kasi nakakapagod yun mga anglers, yung mga paghihinang yan, ng tubo na yan. Yung mga dugtungan na yan. Yan o. Yung mga dugtungan na yan, yung mga welded yan. Ibig sabihin, fusion welding yan. Nakakapagod talaga yan. Kung hindi siya pagsusulo lang siya. Eh, pagod talaga. Kaya ngayon, hindi pumasok yung pagod. So, hopefully, bukas, andi dito naman yun. Konti na lang, ito rito tapos na. Problema, yung mga ganyang pumasok na tubo na pag-drainage o sanitary, gusto ni Madam ipabalutan ng ano, ng anti-noise para hindi raw marinig yung tubig na lumalagas-gas. Nag-research pa ko kung ano ang ibabalot kung ano dyan para to reduce the noise, ika nga, noise reduction. Kasi lalo na pagdawad yung sila tulad nung nakailo doon eh, Inodoro yun, ito floor drain. Baka may lumalagas-lagas kasi kwarto ito. Kaya kailangan dito ang masusing pag-aaral muna kung ano ang dapat na ibalot. Okay? So, ito na. Hi! How are you, sir? How are you, bro? This is Engineer Ahmad. Nice to meet you. This is your son? Yes. I thought you are single. Now you are double, huh? Not single. By the way, I meet Engineer Bashir. They got already we are late. Change the air system before it's green. Now we change this air conditioning the central for Fuji. Fuji. Yes. Yes. But some change for electric. Fuji is 3 phase, 4 ton per ton. Okay. Okay, I have to go now. Okay. Engineer yan ng ano, ng EC. Eagle EC. At sayang isang project dahil ibibigay ko sana sa kanya na unahan kami. Kasi huli na nang makilala ko siya eh. So nung magkita kami ng engineer doon na project manager ng Pahad, Sheikh Pahad Al-Mujir. Ayun, may nakakuha na. Pero naagapan ko, katulad ng swimming pool, ako nagbigay. Ay, sa akin nagdidepend doon yung engineer doon eh, dahil kilala niya ako eh. Yung project manager. Anyway, that's right. Ganun. Aywa! Assalamualaikum. السلام ورحمة الله كيف الحال؟ Alhamdulillah, ما في فيروس أهلا المدير كيف الحال كويس؟ ما في فيروس علينا. لا ما في فيروس خلاص فيروس يمشي معي هنا ما في فيروس هنا كل الحمد نفر لله. كويس فيروس ما في الحين رياض في كثير. Yan ang forma ng tagalinis ng labas at saka loob. Mita iji sabia. Mita sabia, Bukara? Bukara sabia? Ayo Abdulaziz. Okay, bye-bye. Yalla Abdulaziz, masalama. Uwi na kami. Mag-alas 3 na, umidya.
Ayan si Mon. Mon. Ayan si Utoy. Ronald. So ayan si Ben. Absent na isa tayong kasama. Tara na mga guys. Hindi mabuksan ni siguro ang bangga. Ay puta bumangga. Hindi, ito lang. Bukas mo, Ang galing ko ah. Ang galing ko umatras ah. Tingnan ninyo ang atras ko. Oh, oh. Oh. Galing ah. Galing ko ah. Okay. Yahoo! Ito na naman. Mayroon naman kaming vlog part 3 ng construction. Hindi yan. Pag umatras yan, ako ang atras. Diver ito ng Divisoria. Ayan. Hindi na may karga yung ano sa likod. Choo-hoo. Tapos na naman ang isang araw. Thank you Lord. At sa pangangalaga niyo sa amin, sana lagi kaming gagabayan. Thank you so much. Bye-bye.